Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Hi guys, 11:00 on the clock. Hi guys. Hi guys, welcome back to my vlog. Nakakaloka. Hi guys. Hi, very casual. Well, anyway, welcome back sa programang Biyahe at ito na nga po ang portion kung saan magbabasa na tayo ng ating Biyahe Center of the Night. Ito ay sinend sa atin over at our Facebook page, DJ Lala Banderas. Basahin na natin ang Biyahe ni Rai. Good evening, DJ Lala. Pa-advise naman po ako kasi sobrang nasistress na po ako sa sitwasyon namin ng asawa ko. Ganito po kasi yan. May 2 anak na po kami at buntis po ako sa pangatlo namin. Napapansin ko po kasi na nag-iba na yung asawa ko. Ayaw na niya akong kasabay sa daan lalo na sa maraming tao. Wala na po siyang oras sa akin. Pagdating po niya, galing nagtinda, cellphone po agad ang inaatupag niya. Ni hindi man lang po niya ako tinatanong kung kamusta na ako o yung mga bata. Pagkatapos pong kumain, dumidiretso tulog na siya. Ni hindi na po niya ako pinapansin. At ito po, napansin ko po kasi na parang may iba siya. Pero sana po mali ang akala ko. Bakit po ganon? Bakit kailangan dumating sa point na kailangan magsawa at ikahiya ako ng asawa ko? Bakit kailangan dumating sa point na maramdaman ko po ang ganito na may iba na siya? Gusto ko po siyang kausapin para maayos kung may dapat bang ayusin pero ayaw po niyang makipag-usap. Lagi po niyang sinasabi, pagod siya. Ano po bang gagawin ko? Alam mo, naiintindihan ko yung posisyon mo, Rai, kasi it's hard for you to assume. Pero hindi mo din kasi madedeny yung nararamdaman mo. You are entitled to it and what you feel is valid. Hindi ko rin masisi yung hormones lang yan. Baka hormones lang yan kasi buntis ka, so extra sensitive ka. Pero kung ako din yung nasa sitwasyon mo, I won't feel light about it. I won't feel okay about it. I won't take things lightly. Dahil dun sa gestures niya. Ngayon, kung ayaw kanyang kausapin, sabi niya, lagi sa'yo, pagod siya, ganyan. I understand din as well na mahirap sa'yong humanap ng timing sa kanya. But this is the very attitude and very behavior that I want you to stop doing. Yung parang ikaw pa yung makikiusap sa kanya na magkaroon siya ng oras sa'yo. I'm not saying you pick up a fight. All I'm saying is you have to be strong. My love, other than being a wife, you are now a mother. Not only by 2, but a mother of 3. So, you need to be even more stronger now. Naintindihan mo ako, my love? You cannot be feeling this way. You cannot be acknowledging even yung part of feeling this way. Kasi wala ka nga yung wala kang liberty to feel stressed. Kasi nga, meron kang dinadala and it's harmful for the baby if you are emotionally imbalanced kung tawagin or emotionally stressed out ka and mentally exhausted ka because of thinking about things na hindi mo alam kung may katotohanan o hindi. Naiintindihan ko, valid yung pinanggagalingan mo ng nararamdaman mo, pero ito kasing mga napapansin mo ay tiny details na aminin mo man na o hindi, pinagdudugtong-dugtong mo in order to make sense sa'yo. And the only way for you to find out if yung hinala mo ay tama, if yung tiny details na napapansin mo at pinagdudugtong-dugtong mo ay tamang storya is kapag kinausap mo siya. So, instead of you trying to woo him, meaning to say, alam mo yon yung nagtitiptoe ka, trying to corner him para makapag-usap kayong dalawa, I want you to be strong. And when I say strong, I want you to be okay. Be okay sa ganyang attitude niya. Kasi the moment you change, he'll change along with you. Kasi kapag inaatake mo yung same problem with the same type of behavior, yung tipong para ka nakikiusap, para kausapin ka, para ka nga nanunuyo, para bigyan ka ng oras, the more siyang magmamatapang na, ayoko, pagod ako. Ayoko, marami akong ginagawa. Ayoko ng mga ganito, nasistress ako. Kasi obviously, kuya is not handling this third baby
any gracefully than he did the first two. Kumbaga, para sa kanya ngayon, ang nakikita niya na ay yung amount of stress that comes along with wait lang. sorry. Akin. Nasamid ako. Nangatila lamunan ko. As I was saying, maybe Kuya is not handling this third baby the same way he handled the first two. Kumbaga ngayon nakikita niya tong third baby na to as another challenge. Kumbaga another mouth to feed. Saan na naman ng kamay ng Diyos niya kukunin yung mga panggastos dyan. Kumbaga siya din mismo na stress out na. And I'm not saying na dahil stressed siya, tama na yung ginagawa niya. But I want you to be strong din kasi. Kumbaga, ganito na lang, Rai. If a couple is struggling to stay afloat in life, sabihin na natin na to earn para mapakain kayong apat considering meron kang baby sa tiyan, instead of dealing with things like this, you look at the bigger picture. Tanungin mo muna yung sarili mo, what can I do to help him relax? Ano yung pwede kong gawin bilang asawa niya to help him na makapagpahinga? Kung every single day sinasabi niya sa akin pag uwi niya ng bahay, ayaw niya makipag-usap kasi pagod siya. Sige, what can I do to help him? Kasi nagtitinda siya the whole day para may pampakain sa akin, sa mga anak ko, at meron kaming upcoming baby. So what can I do to ease his pain, to somehow man lang bigyan siya ng energy, somehow man lang mapamper siya, kasi nga nagtatrabaho siya ng malala for us. Kasi kapag ganun yung ginawa mo sa kanya, my love, at hindi mo muna siya, sabihin na natin, dinale sa usapang to ng emotional, makikita niya na I have a partner in life, I have a wife, I have a friend. If ever meron akong pinagdadaanan that I need to tell someone, I can share it with her. Kasi look at her. Even when nagkakaroon kami ng problema for the past few days, andito siya. Kahit papano hinihimas-himas pa rin yung paa ko, minamasa-masahe yung paa ko kasi alam niya naglakad ako or nahirapan akong magtinda. Hinahagod-hagod pa rin yung likod ko kasi alam niya medyo mabigat yung mga nadala ko. Naintindihan mo ko, my love? Yung you being a partner to him, you supporting him, even when yan yung nararamdaman mo, feeling ko that is something that you need more than sabihin sa kanya na sa tingin ko hindi mo na ako mahal. Sa tingin ko hindi mo na ako masyadong pinapansin. Sa tingin ko hindi mo na ako mahal. Sa tingin ko meron ka ng iba, ganyan. Instead of doing that, knowing that nagpapagod yung isa, baliin mo. Attack this issue on a different angle. Magpakaasawa ka sa kanya. Now, if things still doesn't change, even when nagtry ka magpakaasawa sa kanya, nagtry kang pawiin yung pagod niya kasi yun yung nirereklamo niya. Nagtry ka na maging helpful sa mga panahong kailangan niyang magpahinga. And yet, ganun pa rin yung trato niya sa'yo. Na pag lumalabas kayo, humihiwalay siya sa'yo. Kapag umuwi siya, halos hindi ka niya kausapin. If that's still the case, then instead of confronting the guy, I want you to think about your life and your kid's life. Naintindihan mo kung ano iniiwasan ko? Iniiwasan ko yung unnecessary discussion. Why? Kasi wala namang mararating yan, love eh. Lalong-lalo na sa kondisyon mo, talo ka. Kasi kapag ikaw ay, sabihin na natin, na-stress ng pag-uusap na yan, kanino bang physic ang, tawag dito, ang nakasalalay? Kanino bang physic right now ang fragile for that type of conversation? Sa'yo, hindi kanya. Naintindihan mo ko? So, if that's the case, if you feel neglected, if you still feel na meron siyang iba or may nakikita ka ng pruweba, I do not want you to waste any of your energy trying to argue with your spouse. Mas maganda ng ang pag-isipan mo ay magiging buhay mo at yung magiging buhay ng anak mo. Ano yung next step after that? Even when kasi i-rock mo siya, i-rattle mo siya para aminin niya sa yung totoo. Pag sinabi niya sa yung totoo, ang tanong mo naman sa sarili mo, what now eh? What now? What's next? Now that you know na meron siyang iba, what's next for you? Anong gagawin mo? Susugudin mo yung iba niya? Papagalitan mo siya? Sisigawan mo siya? What will that do? Nothing.
So, dapat ngayong mga panahon na to, my love, mas nagiging matalino na tayo. Mas nagiging smart na tayo, lalo na tayo mga babae. We need to be smarter when it comes to infidelity or issue or hint of infidelity na lang. Kasi hindi ka pa rin naman sure eh. Instead of wasting our saliva, wasting our time, wasting our effort para humingi ng explanation sa kanila, explanation that we won't really accept. Let's think ahead. What's next for us? 'Di ba? Anong susunod para sa akin? Can I find a job? Can I suffice? Can I provide for my kids? Yun yung mga question na mas dapat mong sagutin kesa dyan. Naintindihan mo ko, my love? This time around, I'm tapping into your mother instinct. Not the woman that's in love or now in pain. Kasi right now, whether you like it or not, we need to put her on a pause. Itong partner na in pain, itong partner na broken-hearted, itong partner na feeling niya neglected siya, we have to put her on hold. Why? Kasi kailangan mangibabaw ngayon ng mother instinct mo, my love. Kasi if this thing goes south, kailangan mo ng fallback. At alam mo sa sarili mo na ang tanging fallback lang na meron ka ay ikaw. Naintindihan mo ko, right? We are not super thinking ahead. We are preparing ourselves for the impact. Naintindihan mo ko? So, again, instead of fighting, instead of arguing with him, instead of forcing him into discussion, my love, try to help him. Atakihin mo tong isyong to on another angle. Magpakaasawa ka, magpaka-partner ka sa kanya, ipamper mo siya para mawalan siya ng rasong pagod siya. Para mawalan siya ng alibi na pagod siya galing trabaho kasi you are making your home comfortable for him. So that you can have the atmosphere, the environment to have that conversation. Now, even when ginawa mo na yon, sabihin na natin nagawa mo na yung lahat and still di ka pa niya pinapansin, then you think ahead. Anong gagawin ni Rai next? Kapag itong lalaking to ay nawala sa picture, what can you do next? What will be your next move as a mother? Naintindihan mo ko, Rai? Again, my love, whether you like it or not, you have to be smarter. Kailangan paganahin mo yung mother instinct mo sa mga panahong to. That's the only way that you and your kids can survive. Okay?